malagip ka ay ayame dahil wirik na biyag ko kumusta ka siya kadime adda tarik na ket siya itik na sikala adda panunot ko kasla mabel dito'y ulo gaput ritwer dayto'y puso panagrik na sakin ka tadi nagpay suratan di nagpay tawagan kastoy ka di nagkinaryan unam nga inurat oras asikan tumawag unam alinawan patuludan at isura uray may sa awan tinumpal mo inuulbud lang kain sa saon ay ayame dahil wirik na biyag ko kumusta ka siya kadime at datarik na ket siya itik ko na sikalat at panunot ko kasla maperdi to'y ulo kaput ritwer dayto'y puso panagrik na saken ka tadi nagpay suratan di nagpay tawagan kastoy kat di nagkinaryan unam nga inuran oras asikan tumawag unam alinawan patuludan at isura uray may sa awan tinumpal mo inuulbud lang kain sa saon uray may sa awan tinumpal mo inuulbud lang kain sa saon